Namin maglakad ni Nani Veronica as may speed recovery program. So nagawa nila yung po tayo 50 and umikot kami sa mesana niya ng 1 round na medyo develop na yung kanyang lower limb at saka yung hip. So again, we will make our part 2 for our massage therapy sa mga part na medyo napiktado ng mga pagkakadulas. Tapos, and we will use a digital bell. So, what's you po? Tindihan ng aking vlog with Nanay Veronica. Siya po ay 90 years old. Ayan. Nasa yun naman? Tuwing na? Siya na yan? Wala po. Gusto pa na yun. Nanay. Relax mo. Parang hindi ka 90. Nanay. Sa trabaho rin. Dati ba anong mga trabaho niya? Ang trabaho niya? Lahat ng trabaho sa bahay, ako yung gumagawa. Kasi yun naman ako. Siyempre, kanya-kanya ng pamilya. Wala ka. Lamot mo lang. Lamot mo lang. Lamot lang. Yan. Hindi na kumahilig sa karne ng taba. Kaya hindi na kasing katawan ko. Hindi na hilig sa karne. Marupok. Ano yung matay? Oo. Machugi. So guys, the signature of warm up of Modoring Magkapay for the Berlin. Ayan, malakas mo yung nanay. Grabe oh. Mahato pa. Oh? Sa akin. One. Wow, galing ah. Di ba kita niyan? May isig-isig nga. Ano sa game shot naman? Sige po. Yun. Ano? May pawis yan sa... Ano ito? Kikita ka sa camera. Ah, Ganyan lang. ay nakas. Ano naman.
May pawis yan. Pinapawisan ako eh. Kumikirot na yung likod ko, bandang ano, sa gitna. Yan. Dalay. Oo. Sabi nga, dali. Kung ito sa'yo natin. So, dito sa? Ganyan naman. Hindi naman gaano. Kikirutan ng konti. Higa ka. Higa ka. Diretso muna na, diretso na. Ah. Diretso muna. Hindi, higa ka na. No? Hindi na ba? Ang takot. Dalawang mo ka na, no? Dito.
Side ka na. Side ka. Huwag mo ginagawa mo. Ah. Uno. Rolay. Dos. Pa. Yan. Rolay. Is yung therapy na nanay. Yan. So, this is our last part therapy. For 6 session therapy na nanay para mas lalong umigi pagdalakan nyo. So, gumamit tayo ulit ng digital therapy. Ayan. For 50 minutes. Kaya hanggang sa muli po, ito po si Mariel Magkeping po. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. God bless po.